Sa gitna ng kadiliman, nakipaglaro siya ng apoy. Hi, DJ Rocky. May ikukwento lang sana ako sa inyo. Sa atin natin lang mga kabisyo. Tungkol ito sa nangyari sa amin ng girlfriend kong itago natin sa pangalang Venus. Ako naman ay itago nyo na lang sa pangalang Zeus. At ito ang aking SPG. As in, super Pagganern Secret Farm. Hindi na ako virgin. Dahil yan sa bagong experience na pinagdaanan ko nitong taon lang kay Venus. Mas matanda nga pala si Venus sa akin ng 4 na taon. At di hamak na mas may karanasan sa pakikipag-L o lambingan. Hindi niya pa ako maaasahan sa ganoong bagay dahil kulang pa ako sa training. Kasi fresh graduate pa lang ako at tutok ako sa pag-aaral dati. Kaya wala akong time magka-girlfriend at i-explore ang mga ganitong bagay. Ngayong may trabaho na ako, tsaka lang ako naging open sa pakikipagrelasyon. Yun nga lang, naisip kong kailangan ko pang matuto sa pagiging romantic para naman kapaki-pakinabang ako bilang jowa. At nang magkaroon ng brownout isang gabi, doon na nagsimula ang lahat-lahat. Nagkataon kasing niyaya ako ni Venus na mag-dinner sa boarding house niya. Late na rin kasi sa oras at wala nang bukas na mga kainan. Kaya nagluto na lang siya ng hapunan at kumain kami. Pauwi na sana ako nang biglang boom! Dumilim ang paligid. Brown out pala sa lugar nila. Pero wala namang anunsyo. Naghanap si Venus ng kandila para may ilaw sa bahay. At hindi masayang ang cellphone light. Nagsindi kami ng ilang peraso. At pagkatapos ay sinabihan niya ako. Be, huwag ka munang umuwi ha. Madilim pa eh. Baka mapano ka. At sumagot naman ako sa kanya ng, Naks, concern ng bebe ko sa akin? Oo naman, hindi muna light na ulit. Mamaya na pag may light na ulit. ulitin mo yung di naman ako aalis. Oh, sorry. Ulit. So, ayan, wala ako sa script. Wait lang. Yan. Naks, concern ng bebe ko sa akin? Oo naman. Hindi muna ako aalis. Mamaya na. Pag may light na ulit. At sumagot naman si Venus ng, paano kung hindi agad magkakuryente? Tinanong ko siya ng, ayaw mo bang magkailaw agad? sagot ni Venus. Dito ka na lang kaya matulog, be. Tabihan mo na lang kaya ako sa kama. Kasya naman tayo eh. Ay, grabe DJ Rocky. Natuyo ang lalamunan ko at tumayo ang balahibo ko. Never pa kasi kaming nagtabi sa higaan para matulog. First time itong nangyayari. Sa gabing yon, kung sakasakali man. Kaya hindi na ako tumanggi at ang sagot ko sa kanya, Be, sige. Dito na ako magpapalipas ng gabi. At agad naman niyang hinanda ang kwarto niya at ang higaan namin. Ako naman ay nakaramdam ng kaba.
Posibleng nervyos, pero posible ring excitement. Hindi ko kasi alam ang pwedeng mangyari. Itinatak ko na lang sa isip ko, matutulog lang kayo, Zeus. Matutulog lang kayo. Matutulog lang kayo, matutulog lang kayo. Huwag kang assuming. Lumipas ang 1.5 oras. Wala pa ring ilaw. Tiningnan ko ang relo ko. Malapit ng maghating gabi. Mukhang dito na nga talaga ako magpapalipas ng gabi. Kasama si Venus. Si Venus naman, naligo pa sa banyo. Dala yung kandila. Paglabas niya, napatayo. DJ Rocky. Napatayo ako dahil naamoy kong ang bango-bango niya. At ang sabi niya sa akin, Be, peace lang ako ha. Gusto mo rin bang maligo? Lumunok ako ng laway. At ang sagot ko ay, Pwede naman. Kaso, wala akong ekstrang damit eh. sabi niya sa akin, di, huwag ka na lang muna magdamit. Ako nang bahala sa'yo. Sige na, ayaw mo naman yatang magpapresko eh. Ang init-init pa naman ngayong gabi. Wala tayong aircon. At ayun, DJ Rocky, siya na mismong nagsabing maligo ako. Kaya naligo na lang din ako. Pagkaligo ko at paglabas ko ng banyo, nakaantay na yung higaan namin. Ando na rin si Venus. Suot na ang midnight gown niyang, halos kita ang buong katawan at kaluluwa. Walang suot na undergarment sa itaas. At bakti-bakti lang. Yun lang ang panakip sa ibaba. Ako naman ay tuwalya lang ang suot dahil wala nga naman akong dalang ekstrang damit. At ang sabi sa akin ni Venus, Be, tara halika na, higa na tayo. Kumagat pa si Venus sa kanyang labi. Samantalang ako ay kinagat ko ang dila ko. Dahil nakakaramdam akong maglalaway ako ngayong gabi. Dumiretso na akong tabihan si Venus sa higaan. Suot ko pa rin ay tuwalya. Paghiga ko, tiningnan muna ako ni Venus ng ilang segundo na para bang inaakit-akit niya ako. Ako naman nakatitig lang din sa kanya. Nag-aantay ng susunod na hakbang. Nang bigla siyang nagsalita. Be, gusto mo ba maglaro tayo ngayong gabi? At ang sagot ko sa kanya ay, Hindi naman masusunog itong bahay kung walang apoy na nakakasunog, di ba be? Ibang apoy ata ang lalaruin natin. At ayan na, DJ Rocky. Yan na ang senyales na magsisimula na ang lahat. Ay. Tanong ko sa kanya, paano tayo maglalaro? Paano tayo maglalaro? Dahan-dahan akong ginapang ni Venus. Dumapa siya sa akin at hinipan ang kandila na nakasindi sa tabi ko. At hindi na siya umalis sa kanyang kinalalagyan. Nakahiga ako habang siya ay nakatuwad sa ibabaw na ng katawan ko. Lunok ulit ng laway, Zeus. Lunok lang ng lunok. Una niyang kinuha ang 2 kamay ko at sinabing, Be, pisilin mo ang mga yan, oh. Sige na, huwag ka nang mahiya. Nilapag ko ang mga kamay ko sa kanyang mga mount mayon. At sa unang pagkakataon, nakahawak ako ng hindi lang basta-basta burol, kundi mayon. 2 mayon na hindi pagmamay-ari ng nanay ko.
At nang pisilin ko ang mga mayon niya, napansin kong pikit mata niya dinadama ang bawat pisil at haplos ko. Sa bandang gitna ay naglaro ang mga daliri ko at nakita kong mas nagkasalubong ang mga kilay niya at lumaki ang pagkabuka ng kanyang bibig na halos tumulo ang laway dahil sa kayamihan ng pinaggagawa ko. At nang makontento siya, sunod niya akong sinabihan ng, "Te, dilaan mo ng pa-circle." Ako namang masunurin, diniraan ko ang dalawang mayon at naramdaman ko ang kanyang sabi ng mga vowels na i, o. Grabe. Panay ang hila niya sa ulo ko na para kong mas lalong ginaganahan. Pagkatapos doon ay sunod niya naman akong pinaupo sa likuran niya. At ang sunod niyang instruction sa akin ay, "Te, huwag mo yang bitawan. Yuko ka sa leeg ko. Damihan mo halikan mo." At sa puntong ito, pansin kong sunod-sunuran na ako sa kanya. Pero pansin ko ring sumisikip na ang pantalon ko. Kasi gising na pala ang kuwago kong akala ko'y pag-ihi ko lang na bubuhay. Grabe. Tinuloy ko ang pagalik sa leeg niya habang hawak pa rin ang kanyang mga mayon. At dito nagsimulang sumakit ang puson kong kanina pa pala nagtitiis sa pagpipigil. Hinawakan niya ang kuwago ko sa ibaba. At tinanong ako, "Be, isusu? Ano yan?" Natulala ako bigla habang pinagmamasdan siyang tinanggal ng dahan-dahan ng tuwalyang suot ko. Umatras siya para lumuhod at dun na niya binigyan ng paghimas ang kuwago kong kanina pang patay gutom. Pagkatapos niya itong himasin ay dinilaan niya ito na para bang kumakain ng balot. At ayun na, nakita ko nang nilunok ni Venus walang nasasayang sa alay kong kuwago na nahilo sa himagsikan. At ito ng pinakamalupit, DJ Rocky. Dinuraan ni Venus ang kuwago para subukang bigyan ito ng panibagong buhay. At mukhang nagtagumpay naman siya. At ako rin ay nabuhayan ng loob dahil pinahawak ni Venus sa akin ang kanyang back. At pinababa niya ito para tanggalin ko. Bumulong siya sa tenga ko at ang sabi niya, "Pe, tikman mo rin ang gulay ko." Masustansya yan. Huminga ako ng malalim at inilapit niya sa mukha ko ang kanyang petsay na nagmistulang kangkong dahil sa dilim. Grabe, DJ Rocky. Kinain ko ito ng buo. Nilasapang tila bagay kondensada na nakapalibot dito. At agad na nga siyang tumalikod sa akin, umupo sa kuwago na nabuhay. Lumundag. At ang kuwago nakaramdam na ng matinding hilo at hindi nagtagal ay hinimatay. Hingal na hingal kaming parehas. At nang matapos na ang kaganapan, hinalikan niya ako. Panay rin ang ganti ko sa kanya ng halik. At hindi namin namalayan na nakatulog na kami na parehas walang mga suot. Parang si Eva at Adan nung nag-uumpisa.
Nagising ako nang biglang lumiwanag sa kwarto ni Venus bandang 4:00 ng madaling araw. Kababalik lang ng supply ng kuryente. Pinatay ko ang ilaw at umiga ako ulit. Yumakap ng mahigpit kay Venus at bumalik sa pagtulog. Nang gabing yun, tsaka ako lang na-realize ang tunay na ibig sabihin ng titulo ng mga kantang Sana'y Wala Nang Wakas o di kaya'y Sana'y Maulit Muli. Simulat sa pool, alam kong mas may karanasan sa akin si Venus pagdating sa pagiging mael o malambing. Pero sa huli, nagamit ko ito bilang advantage. Katagalan, nahasa ko rin ang aking performance kapag may pangangailangan. Pag meron kaming pangangailangan parehas ni Venus. At sa mga susunod na pagkakataon, sisikapin kong mas tumagal sa himagsikan para mas masarap ang kainan. Salamat sa pagbabahagi ng aming kwento, DJ Rocky. Hanggang dito na lang. Muli ako si Zeus at ito ang aking SPG as in Super Paganer Secret File.